there, Cutie friends. It's me, Cutie Beth, and welcome to my vlog. For today's vlog, Cutie friends, what we're going to do is we're gonna unbox some stuff na binili ko sa Lazada and Shoppee. So, ito ay mix product na or item. So, share ko lang at ipapakita ko sa inyo. If hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe and hit that notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Okay, let's start, Cutie friends. So, mag-start tayo dito sa maliit. Yan. Ang daming bubble wrap, guys. So, ito ay non-stick pan siya, guys. Ang ganda niya. Promise. Tinan mo yung ilalim. Diba? Ang ganda ng quality. Ina-assemble pa to, guys. So, kailan ko ba i-assemble to? Pakita ko lang sa inyo. I-assemble. Yan. Ganito itsura niya, guys. Diba? Ang ganda. Quality. Saka yung ilalim. So, ayan. So, ito yung kitchen tools. Nakirain ko yung box para makita ko sa inyo. So, ito siya, guys. Maganda naman. Cute siya. Actually, mura ko lang ito nabili sa sa Shoppee. Pati yung pot kanina na small pot. Sa Shoppee din yun. Yan. So, don't you worry, Cutie friends. Ilalagay ko sa description box yung mga link. Ayan. Basta gamit lang luto. Nakalimutan ko na kung ano tanggo sa iba. Yung punasan ng kamay. Ito pa isa. Tapos, eye mask, Cutie friends. Kasi, hindi ako makakatulog ng walang ganito sa mata ko. Hindi ako makakatulog ng maayos. So, dalawa yung in-order ko. Ang alam ko magkaiba siyang kulay, pero bakit same color yung binigay. Pero anyway, okay lang naman. Meron siyang ganito sa likod, guys. Yan. Okay natin. Right lang sa inyo. Ayan. Tapos ganito yung likod niya. Ito yung pwede mo siya ilagay sa freezer para lumamig. Tapos lalagay mo siya dito sa loob para malamig, diba? Nakakawala din siguro ng items sa dito. Friends. Ang liit na lang pala. So, actually, ito guys ay para pang-massage ng face. Ito nyo guys, it's so soft. Yan. So, i-massage niya yung face nyo and then marirelax siya. Ginagawa mo? Ito siya guys. Maliit lang pala. Akala ko malaki siya. Kasi, pero ang malaki, pwede siyang lagyan ng mga ulam. Pero maliit lang pala siya. So, iba-ibang color yung in-order ko. Parang parehas siya. Ano ba yan? Naglagay pa sila ng option, pero hindi naman nila susundin yung color na gusto mo. May shape yung egg mo. Ayan. Kung gusto mo heart shape, kung gusto mo stars, pwede rin. Part lang sa iba. Ayan. Ganito itsura niya, guys. Ayan. Ito. Ayan siya. Ayan. So,
Kung magluluto kayong egg, gusto nyo may design para sa mga kids nyo or sa husband nyo, ayan, ganito gamitin nyo. Dito naman tayo sa next. Anahin ako kung ano yung mga ganito na to. Ay, eto yung swimsuit, Cutie Friends. Ang cute. Umorder akong swimsuit para sa next summer. Sana wala ng COVID noon para malay mo masuot natin ito. Ang ganda ng tela, guys. Sa Lazada ko to in-order, Cutie Friends. Promo kasi. Or sale. Kaya ako siya binili. Ayan siya. Ang ganda. Ang ganda rin ng color. Ayan. O, diba? Tapos may foam din na kasama. Ayan. Meron siyang foam. Nasanitize ko na naman to, Cutie Friends. Kaya don't you kaya lang parang ang liit sa akin. Pero yung size naman na pinili ko ay ano, parang sa size ko din. So, bahala na kung magkakasya siya, guys. And so, maganda naman in fairness. Sana lang magkasya. Kung hindi, bibigay ko na naman sa pamangkin ko as this one. Ito yung pan. Ito yung kapartner ng pot kanina. Mura ko lang dito nabili. Nasa 200 plus. Ang cute. Ang liit ng kagaya. Ayan siya. Cutie Friends. Ang cute. Parang pang bata. Ang cute, guys. Look. Pang tamang prito lang. Good for 1 or 2 lang. Pero maganda yung quality niya. Sana may malaking ganito. Kasi, tsaka I love the color kasi baby pink. Diba? Ganda. Non-stick pan din to, guys. Ayun no, ang ganda. Parang liit na lang talaga. Parang pang bata. Ito sila partner. Diba? Ang ganda, guys. Ito, happy talaga ako dito. Kahit cute siya. Ganda. Ito yung kettle, I think. Siyempre, hindi pwedeng walang partner yung pot. Kaya kailangan kulay pink din. Sirain na natin yung box. Ay, ang cute, guys. Or 2.5. Hindi ko maalala kung ilang liters. Basta malaki siya, guys. Ayan. Mas malaki pa sa mga ako. Ito. Meron pa pala sa ilalim. Hindi ko na, ito yung lagayan niya. Ayan. So, ilalagay mo siya dito. Tapos, syempre, isasaksak mo lang, diba? Yung 2 sa akin para magamit mo siya. Yan. Tapos, may manual din nakasama sa box. So, tsaka, madali lang naman siya. Hindi naman, hindi ko maalala kung ano to, guys. Hindi ko maalala. Maganda kasi to, nantay ka lang yung, mamatay niyo yung ibang orders para isang unbox na lang. Ay, alam ko na, guys. Ito yung mga knife set. Maganda to. Tapos, may mga knife. Open natin. Ito yung peeler. Tapos, small na knife. And then, ito parang pang pork siguro. May bread knife din. Tapos, syempre, may kutsilyo, diba? Yung gunting nasa ilalim. Pakita ko sa inyo, guys.
Uy. Ayan. Kapartner nung binili kong pan. Parang pastel color siya, guys. Maganda siya. Tsaka mukhang matibay kasi mabigat siya. Red knife. Ang ganda rin, guys. Mura lang din to sa sa Shoppee. Ayan po, oh. Tapos ito yung scissor. Ang ganda din, guys. Lahat maganda. I'm happy here sa mga nabili ko na. Ayan. Meron siyang ganito, oh. Para pag hindi mo gagamitin pang filler, syempre. Hindi ko ina-expect na malaki siya, ha. Akala ko maliit lang. Ito yung parang, yan. So, ganyan. Para hindi kayo mapaso. Ito yun. Diba? So, apat yung binili ko. Dalawang dito. Laki, guys. Malaki pa sa akin. Ito, ayaw ko pag nag-ano. Ayan. So, ito yung pang-map, guys. Tapos, ayan, so ilalagay, nakatayo siyang gano'n. So, madali lang siya, guys. Mura ko lang din siya nabili, 100 plus. Pero pag mall, ang price nito is nasa 800 plus. Yung iba nga 1,000 plus pa, guys. So, ang laki na natipid natin, lalo na kung sa Shoppee or sa Lazada tayo order, diba? Eh, halos same lang din naman. So, ito matagal ko na rin kung gusto ko. Ayan, ganun lang. Plus, ang ganda ng tela. Ang cute din ng design. Kasi pang bahay lang naman, diba? Lalo pag malamig na kasama. Ayan. Next. Mickey Mouse. Ayan. So, okay din siya. Mura lang sila. Ganda naman. Overall, manipis pero okay na din. Mas bet ko kaysa makinit yung tela, diba? Tapos, meron tayong sleepwear, pajama and top, I think. So, ito yung Mickey Mouse ang design. Kaya na ata ito eh. Ayan. Cute. Short or pajama. Okay naman siya. Yung tela niya, hindi ko alam kung ang tawag doon. Basta parang ganun yung tela niya. Sana kasya din to sa akin, guys. Medyo tumaba kasi ako lalo ng mga lockdown mo nag-isipin. Siya dyan. Tapos, ayan, same lang din naman yun, guys. Pero guys, wala pa siyang 100. Siguro mga sa 30 plus or 50 plus. Ito, parang duster. Ayan, ang cute. Overall, ang ganda. Parang comfy pang matutulog ka, diba? Cute yung design. Overall din siya, guys. Mini dress. Ang cute din. Okay lang. Kasi matutulog. Maganda. Pakita ko sa inyo kapag susuot ko na ito. Pero huwag ngayon. Kasi lalaki ko ito eh. Hindi ko siya pwede pinag. Pero overall maganda siya, guys. Bakit ito? Ayan, guys. Kita nyo ba
naghahanap kasi ako ng magandang klase. Tapos may warranty. Kasi syempre kapag online, ang hirap naman bumili kung walang warranty, diba? Lalo na kung madaling masira. So at least kung may warranty siya ng 1 year. Ayan! 3.5 liter to guys. So, open na natin. Second na. Ano ba to? Sobrang sealed niya guys. Ang hirap buksan. Ayun na guys. Ayan, may kasama siya. Wait, kung paano siya lutuin. Kaya lang Chinese yung sulat guys. Hindi ko maintindihan. So, Cutie Beth'S na yan. Bahala na kung paano. Madali naman yung intindihan guys. Tuloy mo natin yan. Tapos, ito yung manual niya. Chinese din. So, i-scan ko muna at ita-translate ko. Bahala na kung ano mangyayari dito guys. Ayan. Tapos, open na natin. Ayan. Ayan. Ang laki nga guys. Ang bigat. And, syempre, kulay pink din dapat guys. Ang ganda. Wow. Nakakapagluto na ng marami dito. Since mahilig ako. Ayan na siya guys. Oh, ang ganda. Ang bigat niya lang, promise. Mas malaki pa siya. Oh, grabe. So, meron siyang temperature. Tapos kung ilang minutes. Tapos, ito yung open times. So, malaki naman siya. Kasi 3.5. So, ito siya. Ayan, yung loob niya. Tapos, lalagay mo lang dito yung food. Tapos, isi-set mo lang para maluto. Siyempre, isasaksak mo din. So, balik na natin. Tapos, ayan, meron din naman sa taas na parang guide. Although Chinese yung sulat, madali naman siguro intindihin to guys. Kasi may degrees naman siya or kung ilang temperature ang luto dapat dito guys. I'm so happy with this talaga. Tsaka yung sa mga part, lalo yung mga pambahay talaga. Actually, maganda naman lahat ng nabili ko so far. Ayan guys, may nanalo na. Ayan yung mama ko. Ayan ang reward niya. Happy ka? Hindi makasalita. Mas malaki pa sa kanya yung air fryer guys. Matagal niya na itong inaantay guys eh. Ano mo dyan? Ako? Ako yung luto mo dyan? Hindi ako kasya dyan. So open natin loob. Lalagay mo dyan sa loob. Matagal niya lang inaantay ito guys eh. Hindi ko pa nabubuksan. Ayun na. So ayun na. Ganda ng kulay ko. That's it for today's vlog, YouTube friends. Thank you guys for watching. If you like this video, please like, share, and comment. And mag-subscribe na din sa YouTube channel ko. Click the notification bell para updated kayo. Thank you. Have a nice day. Bye-bye.